Ngayon po ay magluluto tayo ng Pancit Lomi. Para sa ating mga ingredients, we have carrots, spring onions, garlic, nor pork cubes, fresh na pancit, we have cabbage, we have pork, and cornstarch para sa pampalapot. At saka tubig, pepper and salt to taste, and then ang ating extra virgin olive oil.